Hello mga Inyans, may ibablog ako mga Inyans, yung ano mga Inyans, yung punda, yung ginawa namin dito na na-symbol ni Bro Loli. Ngayon mga Inyans, kung paano ito gawin, ito mga Inyans, panoorin nyo kami dito. Inyans, ikakat namin to, ikakat ko to. Kasi naman yan, sinukat naman ni Bro Loli yun, yung isa, ikakat ko din yan. Tapos ito mga Inyans, itong isang puti, gagawin din to. Ikat din yan ng 20 by 20. Okay mga Inyans. Ito yung ano man yan, isang tela, kulay puti siya. Ikakat ko naman yan, tapos itong isa man yan kanina, tapos itong kinat ni Blue Rolly na isa, kaya tatlo siya man yan. Okay man yan. Mga yan, no? Nakat ko na itong cotton na tela na puti, tapos itong isang kulay na to, tapos yung gitna yung fiber. Ngayon yan, guwit mo ito mga yan, para tatahiin na ni Blue Rolly ito. Ng pins, tapos guguhitan ko naman yan. Tatayin na ni Bro ito mga yinyans. Tapos ko naguhitan mga yinyans. Ayan, mga yinyans, naguhitan ko na. Ngayon mga yinyans, tatayin na ni Bro ito mamaya. Kain lang kami, tapos tayin na ni Bro ito. Okay mga yinyans? Tayin ni Bro Rolly, ito na yung tinayin niya. Ito na yung, mga yinyans, ito na po yung mga yinyans, yung kanina ginuhitan ko, tinayin na ni Bro Rolly. Ito na yung mga yinyans, oh. Ayan. Ayan mga yinyans. Tapos, ano mga assemble na mga yinyans niya, parang punda, mamaya. Mga yinyans? Okay mga yinyans? Lolo mga yan, yung ganawa namin kanina na na kinat namin yung fiber, tapos yung tela na natapos niyang tahiin. May design niya mga yan, so ayan, mayroon na sa gilid din. Meron na sa gilid. Ginawa ni Bro Rolly yung punda. Ganun mo yan, may design siya. Ni Bro Rolly na punda. Ayan si Bro Rolly, oh. Ayan, guwapo yan, marunong pagmuluto yan. Ano pa yan, yung magtahi, mag-drive, kumpleto yan. Kaya swerte yung makapag-asawa nito ni Bro Rolly. Okay yan, salamat sa mga grabe siya mga power gift sa sarap. Bye bye mga Indians.